Hi everyone, this is Valeriana and welcome back to my channel. For today's video, our topic is about CCTV or IP camera. Ginawan ko to ng video dahil para sa akin, bukod sa mura ay very useful talaga siya. Namomonitor ko yung family ko habang nasa trabaho ako or nasa biyahe man ako. So para sa mga nagpaplano palang bumili, hopefully makatulong itong video ko dahil may unboxing at quick tutorial ng kasama. So kung interesado ka, please keep on watching. So ayan, ito dapat yung mga bagay na meron kayo. Siyempre number 1, IP camera. Later ipapakita ko sa inyo kung ano yung brand na nabili ko, kung magkano, at yung unboxing nito. Number 2, Wi-Fi connection. Ito yung pinaka-importante para ma-view ninyo live ang inyong family while nasa work kayo. Kailangan nyo talaga ng Wi-Fi connection. Siyempre pangatlo ay cellphone kasi dito nyo i-access yung camera. Ito yung nabili kong mga IP camera sa Lazada. Kung mapapansin ninyo, dalawa siya. Pero isa lang yung nagawan ko ng unboxing video. Yung nasa left side is pang indoor, worth 1,159, while yung nasa right side is pang outdoor. Mura lang siya dahil 1,549 lang siya. Pero pwede na siyang maulanan. So, para sa akin, mura na talaga siya. Hindi pa kasama dyan yung delivery charge, pero mura lang naman. Nagre-range lang ito ng worth 76 pesos up to 115. Depende sa location nyo. Maliit lang naman yung box, kaya mura lang ang charging nila. Isa sa nagustuhan ko dito sa brand ng IP camerang to is madali siyang gamitin, madali siyang i-install. Kung mapapansin ninyo, itong indoor camera, meron siyang remote control na kung saan pwedeng manually ikaw yung mag-move, ikaw yung magre-remote dun sa camera kung saan mo siya gustong itutok. So sa akin, sa case ko, kapag nasa trabaho ako, nakafocus lang siya dun sa kung saan makikita ko yung sala namin at the same time yung dining table namin. Kapag hindi ko nakikita yung anak ko doon sa alinman sa dalawang area, pwede ko pa siyang i-move hanggang dun sa may CR, makikita ko pa siya. So, talagang very useful sa akin itong kamerang ito. Ayan, ipapakita ko sa inyo yung full specs ng indoor camera na nabili ko sa Lazada. So, hindi ko na siya iisa-isahin, tingnan nyo na lang. Pero gusto ko lang ipaliwanag kung anong ibig sabihin nitong plug and play two-way audio. Ibig sabihin po niyan ay meron pong speaker na nakakabit or naka-built-in sa loob ng camera. Na kung saan ay kung magsasalita ako, i-enable ko yung microphone doon sa app na ginagamit ko sa cellphone ay maririnig nila ako instant. Live. Gayon din ay maririnig ko yung reply nila sa akin, instant lang din. So far, yung night vision niya ay okay lang naman din. Tinry ko siya. Lumapit ako sa camera and then yung figure ng inyong face ay kitang-kita and detailed. Kaya kung sakali naman, wag naman sana may makapasok na magnanakaw sa inyong bahay at tumutok siya or napatingin siya sa camera, ay talagang mamumukhaan niya kung sino siya. Ay sana lang wala siyang takip sa mukha. Ito namang support up to 128 gig. Hindi nyo kailangang bumili ng 128 gig. Yung binili ko is 32 gig lang, pero so far nakapag-record na ako ng 1 week, 24 hours and in 1 week ay hindi pa nauubos yung 32 gig. So, I suggest mas mababa pa yung bilhin nyo. 16 gig, okay na. Ito yung full specification ng outdoor camera na nabili ko. Isusunod ko na dito yung unboxing para makita nyo yung actual niyang itsura.
So ayan, ipapakita ko na sa inyo yung unboxing ko. Medyo pinast forward ko lang kasi baka abutin tayo ng 1 oras. So habang pinapanood nyo yung unboxing niyan, ay sasabihin ko na din yung specification niya. I-compare ko dun sa indoor camera, mas marami yung feature nung indoor camera. So, ito kasi is 2 megapixels lang and then 1080 lang yung resolution niya. Pero okay naman din yun. So far, para sa akin, malinaw na yung 2MP niya. Sapat na para makarecognize nung plate number and then mukha ng tao. And then, waterproof na din siya and kaya niya lang mag-support ng 64 gig. Meron din siyang motion detection pero wala siyang pan and tilt katulad nung camera kanina, yung indoor camera. Isa pang pagkakaiba niya is wala siyang audio. So, punta na tayo sa what's in the box. Meron dyan user manual, charger, yung cable, LAN cable, yung antenna niya, screws, and then yan yung plastic, parang plastic molding or plastic wrap para dun sa power jack. And then connector. So, meron siyang tatlong different wires. Ito yung para sa LAN cable, reset button, plus yung power jack. This is actually made of metal and medyo may kabigatan. So, ayan yung IP camera informations niya, yung ID, yung password. So, again, this is the power jack and the power cable. So, yung plastic molding na nakita nyo kanina, yung plastic wrap, yan yung ilalagay natin dyan. Ito naman yung LAN cable. Kung gusto nyo wired yung pagkakakonect sa Wi-Fi ninyo, ay pwede ito. So medyo maikli kung sakaling malayo yung location ng Wi-Fi ninyo. Ito naman yung antenna niya. So, tapos ko nang i-demo kung para saan yung mga parts. Ngayon naman ay i-coconnect na natin ang IP camera sa aming Wi-Fi connection. Next is, kailangan nyo mag-download ng Sri Home app sa Google Play Store. Once 100% na yung installation, hanapin nyo lang yung nakikita nyo sa screen na icon sa cellphone niyo. Yung kulay blue icon. Next is yung installation guide na i-share ko sa inyo kung paano ko siya in-install at i-connect sa Wi-Fi connection namin. I suggest na sundan nyo na lang kung ano yung ginawa ko ditong step-by-step process.
So ayan, since tapos na tayo sa installation process, meron ako ditong sample video since na-install na siya ng asawa ko sa harap ng bahay namin. So ayan, ipapakita ko sa inyo. Anyway, bago ko pa makalimutan, may mga reminder ako na ito ay hindi compatible sa mga 5G Wi-Fi connection. Nag-work din naman to offline, meaning kahit wala kayong internet, kung nasa bahay lang naman kayo, and nasa likod bahay lang kayo pero gusto niyong tingnan yung harapan ng bahay ninyo or yung sala niyo, as long as connected kayo sa Wi-Fi connection, kahit walang load, kahit walang internet, ay mabu-view ninyo yung camera.